Hi guys, this is Gerald Jamil and welcome to my channel. And kung bago ka lang dito sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell for more video and updates. For today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail at paano siya i-upload sa ating YouTube videos using our mobile phone. So stay tuned guys and let's start. As you can see guys, andito tayo sa YouTube channel ko. So namimili lang ako ng video na pwede nating lagyan ng bagong thumbnail. So itong Kettlebell Workout natin, yan yung lalagyan natin. So punta na tayo sa application na gagamitin natin. By the way guys, this is my girlfriend. So abangan nyo po yung mga vlog na gagawin po namin. And guys, click nyo lang yung thumbnail maker. And create thumbnail. And choose natin YouTube thumbnail. Guys, dito guys marami tayong background na pwede nating gamitin. Pero kung may sarili na kayo guys, i-click nyo lang yung gallery. Then directly mag-access na siya sa photo gallery nyo. So meron ako ditong image. Yan. Then next. Then guys, pwede nyong i-drag yung image natin para makuha nyo yung perfect spot para sa thumbnail natin. Okay, done. So, pwede na natin siyang i-edit and choose text. Okay, so Kettlebell Crossfit Workout. Yan. So, click. Kung gusto natin palitan ng font guys, click nyo lang yung fonts. And since nakikita nyo may maraming naka-disable na fonts, ang gagawin lang natin, click lang natin yung disable. Then, i-click natin yung show ads. So, hintayin lang natin guys. And click na natin yung X. Yan. Enable na siya. So, mamili na lang tayo. Okay. Ito. Okay, this one. So guys, marami tayong mga choices na pwede natin gawin dyan. Pwede tayong mag-insert ng image, background, or stickers. Papakita ko sa inyo mamaya. Okay. So, ito yung image natin guys. Click ko lang siya. Ito yung mangyayari. And then background. Then stickers. Yan yung mga lalabas. So guys, kaya i-save na natin siya. So, since libre lang siya guys, so maraming ads na lumalabas. So, hintay lang natin siya. I-X na lang natin. Then click the dito sa left side yung yellow. Then save na siya guys. So ngayon guys, i-upload na natin siya using our YT Studio. So click lang natin yung application ng YT Studio. Okay. So, punta tayo sa ating videos. So, click natin tong kettlebell. And then, i-edit natin siya. Click nyo lang yung pencil. Okay. Then, click. Another pencil. Custom thumbnail. And, yan. Didiretso na siya sa ating photo gallery. Then, ayusin na lang natin. Okay, select. Ayan. Upload na siya. So, yan guys. So, na-upload na natin siya.
So sana guys, may natutunan kayo sa video to, and thank you so much. And see you sa another video ko. And please subscribe my channel and hit the notification bell para sa more updates.